Welcome to my channel. Enjoy watching. Kailangan ihiwalay ang mga kubyerto sa ugali ng isang taong nagtiti. Maipapasa ang titi sa paglanghap ng hangin. Tandaan ko po, mami. Board ko ang titi. Ayan po. Ayan po. Dahil ibig sabihin, hindi ka magandang patient ka na may titi. Pag kinakutan ko to, magkakatibig na kita. Depo! Kaya kita kung may pasyente kita sa loob ng harap TV patient. Anong may puwanta? Para sugunta po ang immune system ka. Ayun po. Kaya kita magpapaya ka sa tuyang lawas. Ayun. Haka-haka lang po na kay puwan tayo suway ang pagkakaan. Ay ang suway ang mga kubyertos. Hopefully, Mami, by this time na enlightened ka mo. Ha? Naipon mo kaya, hindi ba nang mo sa sarang harong? Kaya tayo mag-feel na discriminated sinda. Ayun po. Ayun po, nakukuha ako. Yes po, okay? Tandaan po yan, ayun po. Next question. Ang pinakakaraniwang sintomas ba ng TB ay yung may plema na ng dugo? Yes or no? Sisay answer. Haka-haka or ee? Sige, mami. Pinakakaraniwan. Ibig sabihin, ito po yung common daw. Na pag may TB, meron ng dugong lumalabas sa bara niya or pag nag-ano siya, may plema siya, dugo niya. Haka-haka or ee? Si ma'am, kung may pinagkakaroon sa sama, ilalagay. Kaya po natin na po, ma'am? Sa X-ray or nagpa-check up area po. Okay, ano ba ang tuberculosis? Yung mga mami sa likod ay nagdadamo. Kasi kinaklis ako. Pag nag-kiss ako, tatawag mo sa mga mamindo. Yes, sir. Ano ba ang tuberculosis? Okay. Ang tuberculosis or TB to ay sanhi ng bakterya. Iyo pa, bakterya po ini Mycobacterium tuberculosis. Nadawin ka po, nito yan. Ayan na, familiar po sa Indo. Iyan po bakterya, iyan po ang nagpo-cause sa tuberculosis. Okay. Usually po, ina-atake kayo niya ang sa tuyang mga baga or lungs. Tapos na kami magkapuan mo na na. Okay. Pero, pwede din kayo maapektuhan ang ibang bahagi ng ating katawan tulad ng utak, leg, tiyan, o kaya yung bones natin. Pero pag ano tayo yung ibang parts na sa body natin, kailangan na po ay itong doctors, yung mga specialista. Iyo po. Okay. Ang magkalit po ba, Mycobacterium tuberculosis ay nakaka-apekto base po sa ventilation o sikat na araw. Kaya kung makapagkasahan mo kita, i-open na po yung mga windows ka. Kaya po hayaan na nakaklose. Kasi para yung air na nagsisirculate sa loob ng harong, nagluluwas, naglalaog. Ipo, pati yung sunlight. Kaya tawag sa mga houses natin yung mga sunlight. Ipo, yung sunlight niyan. Kasi yung bacteria, tanda ko nito, yung bacteria, nasa loob lang po yan, nasa hangin po yan. Imagine nito, may kabayan ako sa sarong harong.
Ayun po, from time to time, para po yung mga bacterial yaon sa mga surface area masyadong harong, mahali. Iya po. Naiintindihan po. Okay? Tandaan po nito mga mami. Prevention is better than cure. Okay? Yung alin pa? Ayan. Prevent ka na. Kaya sumabot dito sa tayo na lang ba? Iya po. Next. Okay. Sa hangin, tumatagal ng ito ilan? 6 to 9 hours. Okay. Siyempre, halo yan. Nag-attend ka mong seminar. Ilang oras ka mo nakatukaw. Naka-aircon. Diba? Nandiyan lang yan sa hangin. Kasi pag naka-aircon, closed door niya, diba? O nandun lang yan, 6 to 9 hours. Paikot-ikot lang siya. Okay? Then, tandaan po ito ay airborne. Hangin. Yeah? Tapos po ito, dala po ito na, hangin. Okay, ano ang sintomas nito? Sa matanda. Okay. 2 weeks. Mami, tandaan. 2 weeks, mga mami, daddy. 2 weeks po. 2 linggo. Namamayat na kayo at kahit hindi nagpapapayat. I-assess po nito sa dirindo. Sa loob ng 2 semana, saan ako nagpapayat? Pero ngayon ako nagpapayat. Kaya, ngayon ako nagda-diet, pero biglang nagpayat ako. Sarap po yan. Yan po. Naku po Okay. Nagpapawis. At di, mainit pag di mainit ang panahon. Mananotice nito, nagkakakaluntura, mainit ang feeling, hindi lang nila maghahapon, pagkakabanggi. Tapos pag morning, okay ka mo. Okay? Second yan, mami I-assess nito. Next, ubo na di mawawala-wala. Although sabi ko ang water, pag may abo ka mo, dagdagan mo ang tubig nindo. Kasi nakakapagpagal ng problema. Ayun po. Pero po, pag duwang simana na, dahil pa naman nakahali, magpa-check up na kita. Ayun. Kasi pitin ka doon para ako. Diba? Nafeel ito mami napapabo ka mo kasi ito pala naka-attitude na ka mo. Diba? Then ito pa para pumulan ng abo nindo. Kaya sa loob ng duwang simana, pag ngayon po mami, di pa natatanggal ang abo nindo, magpa-check up na po kita. Ayan pa. Okay, lagnat na di mapaliwanag. May cause. Okay, nagkalagnat ako within 2 weeks. May cause. Pero nahihiling mo na mga signs. Check up na po yan. Okay? Hindi may paliwanag na ubo o bingal. Okay. Feeling na nag-jogging kita. Pero saan lang kita nakatindog, ka nakatuko, pero hinihingal na kita. Diba? Sa sarong minuto, pero ang normal na yung paghangos sa sarong tao. Okay, very good. Thank you mga mami ni Dadang. 12 to 20. Pero napansin ka po. Kung binilang ka paghangos ka lang mas sa 20. Ayan. Hinihingal na kita. Kapagal ka kita. Pero mga kita hinihingal bumagabi. Ayan pa. Next. Ayan na po isa lang kasi bago. Hindi may paliwanag na lagnat. Matapos na masiguro na ito ay hindi dahil sa ibang infeksyon gaya ng malaria or pulmonya. Then, hindi may paliwanag na pagbaba ng timbang o pagtaas ng timbang. Matapos ang pagbibigay ng sapat na nutrisyon. Okay. Ang hindi ba nagagamot? Yes. Okay. Pagkukuha mo mga simptomas sa ini, tandaan ko, pagkukuha mo mga simptomas na ini sa loob ng 2 semana, papacheck up na po. Tumiyang po ako dun sa, meron
center, pwede pa po nito kung i-approach. Ayan pa. Ngayon kami, magdumana po sa RHU, kung Monday to Friday, may nagkukonsulta po duman. Ayan po, libre lang po yung mga mami. Ang day lang po dyan, libre yung Hello na, hindi na ba ito pa? Doktor, alam, info pa siya ang indo. Yan, Yung guys, mga dito po kita, kami sa Kalawang bali nindo. Yung pa, Center. kaya po, in-advise ko talaga ako, in-advise ko, drink plenty of water. Meeting or Next, seminar sakit. about sa health. Ay, dali! Sino yung Ah, sige na. Okay na? Okay. Ay, open ko na lang siya, mami. Open ko na lang siya, gabos. Okay. We have sakit sa balat. Yung skin diseases, pneumonia, lungs dito, pneumonia, bronchitis, tuberculosis. Gabos ko yung tulong. It deals with our lungs. Okay? Lungs or baga. Ano po? Then, di magpaliwanag na lagnat. Ano po? Itong kinakalintura kita. Pero kaya kitang sipon at kitang abo. Ano po? Yan. Isa din po yan sa usually ilang taon yan. Okay, then is sakit sa puso. Okay, tapos na po mag-copy. Pwede na po mag-request na lang sa po ang parent leader. Isend sa kuya ang email ad. Pag-print na lang nila. Okay na po mga mami? Okay. Pwede man isilpon mo na. Okay, 10 leading cause of morbidity. Okay, morbidity of kahilangan igdi sa tula. Okay, ang top 1, ito na lang ang makonsentrate ha, noong 2016, acute respiratory tract infection. Okay, ito yung mga due to viral. Ito pa, yung nahihirapan sa hinga, upo, kaya usual baga. Napapamonsol tayo kasi cough and colds, yan po yun. Okay, 2017, top leading din naman is acute respiratory tract infection. 2022, ischemic heart attack. Sa heart naman po yun. Okay, TB in the Philippines. Okay, 7% dito sa Pilipinas, laganap ang TB or tuberculosis. Yeah. In 7%, ito mataas ay 7% dito sa Pilipinas. Paano ito dahil matataasan? Maging aware kita sa kung anong namamatian ka. Yeah pa, maging aware kita. Okay, all over the world, top 4 ang Pilipinas. Yeah pa, pang-apat kita sa ugong cases ni Mario, magluwas kita sa harang. Yeah pa, dumandaman kita sa harang. Sa harang hindi ka lalangkap ka mga agumta, ka mga akita, ka mga tugang ka. Kasi second hand smoker po sila. Ayun po. Ayan. Ito po Okay, po. Kasi humihina ang baga ng isang tao naninigarilyo. Ayan. Kaya madali po itong kapitan ng TB or mycobacterial tuberculosis. Okay? O kung may quiz daw ako, ma-perfect na daw ito. Sayang din ako na ulit, ma'am. Dapat pala nagpa-quiz ako, ano? Okay. Mahal magpagamot ng TB sa health center. Haka-haka or ito kami, kamusta tayo. Mamarinig din. Pasok dito lang dyan.